Hello guys, magandang gabi sa atin lahat. Mag-vlog na naman ako. Nandito ngayon ako sa sa seaside. Walking time. Hanggang alas 8. Kailangan magpalit tayo ng tiyan. Palakas tayo ng immune system para malayo tayo sa sa sakit at COVID. Ang dami daming tao oh. Kita ba? Oh. Kita ba? Parang madilim na. Ang daming tao oh. Ay, sisingit ko na rin yung subscribe na rin, subscribe nyo na rin po ako sa YouTube channel ko, Hardrick Vlog. Or gusto nyo pong magpadala ng pera, magpa-grocery, magpahatid sa embassy, magpahatid sa airport, lahat-lahat na, pwede ako. PM nyo lang po ako sa messenger ko or tawagan nyo lang po ako sa number ko or mag-message lang kayo sa WhatsApp imo 55239063. Thank you sa like. Pagod. Seaside oh. Api kalas mo, ano oras pa lang, awan ata, uy. May sabi nga round. Isa pa nga, dito pa tayo, ano oras pa lang, oh. Ano? Oh, kung sino po gustong pumunta sa embassy bukas, or magdi-day off, PM lang po kayo sa akin. Oh, pero, PM na kayo sa akin. Libre sakay. Pero pagbaba may bayad. Kung sino po magpag-grocery po dyan, or magpadala ng pera, libre po padala, libre po grocery, pero pagkahatid ko sa bahay nyo, magbabayad po kayo. Magpadala lang po kayo ng pera or magpag-grocery kayo kasi walang-wala na talaga, walang pasahero. Maawa na kayo. Oo, maawa na kayo, kahit pambili lang ng bigas. kahit, kahit pambili lang po ng bigas. Or kung dyan, may mga tinatapong kayong mga bigas dyan kabayan, PM nyo lang po ako. Kasi wala na talaga. No choice na. Kailangan na tayong mamalimos dito sa live. Or kung yung mga may stock kayong manok dyan or isda, wala na.
Wala na kaming pulutan, lagi na lang cornek. Natatay daw. Natatay daw kaya uwi na sila. Yun na kayo. Kung sino po yung ano, padala na po kayo ng pera. Ang palitan kanina, 161.3. Oh, malaking palitan. Libre padala. Pero pag inatid ko yung resibo, magbabayad kayo ha. Daming tao oh. Oh, oh sige na. Babay na mga kabayan. Ingat po tayo lagi rito. Laging magmas at laging magdala ng ano, alcohol para malayo tayo sa ano, COVID. Yun na, bye-bye, ingat. God bless. Kita lang tayo ulit sa next video ko. Bye-bye.